For today's video, magluluto tayo ng spicy chicken feet adobo. Chicken feet, bawang, siling haba, dahon ng laurel, betsin, pamintang buo at asin. Ilagay ang mantika. Sunod ang bawang at siling haba. Ilagay na natin ang chicken feet. Dahon ng laurel at paminta. Lagyan ng toyo at suka. Isang basong tubig. Lagyan na natin ang betsin at asin. Ito na po ang spicy chicken feet adobo.